Guys, good morning pa ba? Oh, it's 12:15. It's good afternoon. I was not supposed to vlog today, but never mind. Let's just vlog. Say hi. Hi. So, I started my morning good kasi Yes. Daddy's off today. Saturday, Sunday na yung off niya this month. So, lumabas sila. And I was so happy by myself at home, doing my thing. Nag-ano ako ng... And then... Wait a second! Zebby came and interrupt Mommy. Yes! You interrupted my me time! So, yun na nga, nagsosolo ko. Supposedly, nag-fasting ako, diba? But since nagsolo ko kanina, sabi ko, might as well... Somebody gives food. Wait a second. Might as well prepare me some food. So, I'm gonna put a picture here. So, hindi ako nag-fasting today, but my food naman was a healthy one. And then, so, actually, hindi man ako talaga nagre-rest. Kasi pagka, kunyari si Daddy, kapag kami yung lumalabas, iniiwan siya dito. Talaga nakahigata lang yun. Pero pag ako naiiwan dito, hala, linis, ganyan. So, nagwalis ako, kaya nakataas. So, nagwalis ako din sa kwarto. Tapos, naghuhugas ako. Biglang dumating na sila. Sabi ko, ang bilis naman kasi kumain sila sa McDo. Eh, alam ko, maglalaro pa sila sa playground. Sabi ko, ba't ang bilis nila? Eh, yung pala, kailangan umuwi kasi may na kailangan magpupo. Who had to pupo, Zeb? That's why you came home. Si Zac din nagsabi pala na magpupupo. And maarte yun. Ayaw magpupo sa McDo or kung saan mang. Basta pag hindi mabango yung, or pag madumi yung CR, ayaw nun. So, umuwi sila. Pero end up, hindi naman napupo si Zac. So, si Daddy na lang. Tapos yun, after na makapag-relieve ni Daddy, yun, lumabas sila ulit. So, kasi sinabihan ng Daddy na mag-playground sila. So, wala pang ilang minuto, tumawag si Vince. Sabi niya, si Zeb daw, uuwi na lang. Kasi nandun na sila sa medyo katapat na building. Did you find a cat? That's why, like, when you left the house kanina, and then you saw a cat, and then you played with the cat for a while, and then No, we only touched it. you touched it, and then you decided to just come back home. Yes. Kasi wala pang 5 minutes yun eh. Somebody was, while I was doing my things, no, at first pala, I was alone, and then somebody knocked on the door. And it was our neighbor. So, binigyan kami ng, ito na yung second time niya. Last Sunday, may binigay din siyang food, Chinese food yun na never ko pang natikman, pero masarap naman. Pero kung ako, hindi na ako, kunyari nasa labas kami, hindi ako bibili nun. Ano siya, parang sticky rice, pero savory, kasi merong mushroom, merong peanuts, merong kastanyas. Hindi ko alam kung may meat na kasama, parang wala ako nakatang meat. So, hindi ko maalala yung tawag, kasi tinanong ko siya kanina kung ano yung tawag doon. Parang low main something, pero something like that. Ayun na nga, so kumatok siya, nagbigay siya, sabi niya, madami daw siyang niluto, so binigay. Naisip niya nga, magbigay. Ito, pulot hitam. Nakatikim na ako nito before, para siyang champurado sa atin. Wait. Dito niya nilagay. So, isusolid ko na to. There was this in here, and then before in the plate. There it is! Black sticky rice, tas merong coconut milk. So, mukha siyang champurado natin, pero medyo malayo yung lasa kasi because of the coconut milk. Sa atin, gatas yung nilalagay, di ba? So, yun. Tumigam na ako ng konti, pero, yeah. Sabi ko kasi, nung nagbigay siya last week, nagbalak na rin ako na magbibigay ako, paggagawa ako ng biko. So, hindi ko naman nagawa. Busy-busy kasi kami last week. So, since nagbigay siya ngayon, sabi ko, gagawin ko na ngayon ang biko. And by the way, meron na nga pala kami chanchan din. Diyos ko na mapaglagyan. We have... What's this? What do you call that? Oven. No, this is the oven. Microwave. Yun. We got microwave. Yeah. After 10 years namin sa Singapore, ngayon lang kami nagka-microwave. We really wanted it's our microwave so we can heat stuff faster. Ooh. Yeah, after 10 years. Yes. It's okay.
It's our 10th year ngayon, this year sa Singapore. Pero ngayon lang kami nagka-microwave. Yung mga tinitirhan namin bahay before, wala silang microwave. Tapos, hindi naman kami na-encourage ni Daddy na bumili ng sariling microwave. Kasi parang, iwas na rin ba sa, sabi nilang cancerous, ano. Although, lumaki naman ako sa bahay namin sa Pinas, may microwave kami. So, anyway, ito nga, kasi, yung isang office nila Daddy, meron silang, di ba, sa office nila may branch ganyan. Yung isang office nila nagsara. So, nagpa-bidding ng yung mga office supplies doon, sa mga gamit, mga tables, chairs, and everything. So, nag-bid siya. Tinanong niya kung gusto mo ng microwave. Actually, gusto ko ng microwave before kasi nga, pag magbe-bake, di ba, usually yung butter and chocolate, kailangan mo i-double boil pa yung double broiler. Or basta hindi mo siya pwedeng i-melt on direct heat. So, either i-double broil mo or yung i-microwave. So, sabi ko, baking time will be much faster if through microwave. So, yun yung pinaka main reason ko kung bakit ko gusto ng microwave noon pa. Tsaka nung gumagawa ako ng soap and candles. Soap, candle lang pala. Oh, they're back. Wait. Dito na sila. Ayun, naputol yung sinasabi ko, but, long story short, gagawan ko ng biko si auntie today. Hindi niya may sinoli namin ngayon sa kanila yung bowl. Sabi niya, what's your name? Sabi kay Zeb. Sinabi ni Zeb, Zeb. Because, in-spell ko, Z-E-B. Jeb. Yung Z nila talaga, parang letter J nila pinopronounce. But, anyway, so yun. Bibili na ako ng ingredients at saka ng aluminum foil. Yung aluminum na lalagyan ko ng biko. Parang hindi niya kailangan sorry. So, yeah. Let's go! Jesus! Nagustuhan ng bata. May coconut milk kasi. Basta may coconut, gusto niyan. Good job, Zac. I am home, guys. Sabi ko ba, lalabas ako. Yeah, I went to the grocery. And sabi ni Daddy, para daw safe, instead of biko, why not daw banana bread na lang gawin ko. Sabi ko, ano bang masama sa biko? Sabi ko, wala lang daw, para lang daw safe. Siguro para, to make sure nakakainit. Kasi, di ba, hindi nila kilala ang biko. Pero yung binigay din naman niya last week, hindi ko kilala. Pero kinain ko naman. Kinain namin ni Zac. So, anyway, so, yeah. Let's do some grocery haul. Ngayon, wala na akong pagpapatungan kasi masyadong mataas. Dati, pinapato ko dito yung camera ngayon. Wow, ang taas. Wait a second. Let's see from here. Yeah. Huwag sana mahulog. Huwag sana magkaya kay Judy. Yung mga pinagpapatungan ng camera, katakot. Anyways, I bought soybean oil kasi maubos na yung mantika. So, ito yung nagamit ko pagka mga deep fry. Pag mga simpleng gisa-gisa, olive oil. So, ay, nako. Layo natin yan. May peanut butter, apples, bili ako nito para sa banana bread para nga hindi na kailangan ibalik. And cherry tomatoes, hindi pa bumubunga yung cherry tomatoes. But I'll give you an update sa aming halaman later. Spinach. And then, ayan. I had to buy 2 bananas kasi kung gagawa ko ng banana bread, tapos kailangan ko din ng banana para sa mga smoothie ko. Maubos na yung nilalagay ko sa freezer, di ba? Yung mga banana, yung banana, binabalatan ko na, pinuputol ko sa gitna, tapos naka-ziplock bag para nalagay ko sa freezer para sa mga smoothie ko. So, yun. So, since magbabanana bread ako and kailangan ko ng banana for my smoothie. So, dalawang binili ko. And then, orange or actually, tangerines. Kanina ko lang nakita yung pangalan. Tangerines po yung tawag dito. Or, ano ba ito? Pongkan? Same ba yun? And then, buli ako ng agar powder.
para sa science experiment namin, gagawin namin yung growing a bacteria in a petri dish. Meron akong petri dish na in-order. Dumating na yun. Ngayon, akala ko dati, yung petri, dun lang mismo, diretso sa petri dish, sinaswab yung mga, alam mo kung saan i-grow yung bacteria. Hindi pala. Meron pala siyang agar thing. Para siyang jelly. Actually, pang dessert to eh. Oh. So, kinuha ko yung white color. So, ilalagay mo yun dun pala. Tapos, dun mo isaswab para dun mag-grow yung bacteria. So, that's for our science. And then, last but not the least, eggs. So, yun. It's 1:30. Should I start baking now? Siguro parang sakto din sa merienda, no? So, yeah. Let's start baking. So, meron naman talaga ako technically, meron akong ingredients for biko. Meron akong glutinous, meron akong coconut milk. Ang wala ako is yung aluminum, kaya I had to go out. So, and of course, I had to buy din banana kasi nga ubos na yung pang smoothie ko. I had to buy eggs. So, yeah. Okay, let's start. Okay, so since hindi ganun ka ripe pa yung banana na nabili ko, I'm using the microwave to ripen it na nag-alam ko merong ganong hack na pwedeng either i-oven mo or i-microwave mo para mag-totally ripen sila. So, mas masarap. Diba? The riper it is, the better for banana bread. So, bale, naka 2 minutes to in total. Siguro pwede na to. Hindi pa siya totally black na black. Wait. Pero ayan. Kahit hindi naman totally black na black, but I think this will be good enough. Okay. Okay, banana breads in the oven. Yung isa may parchment paper, yung isa wala kasi fail. Nung binubuhos ko, biglang tumupi yung parchment, nakakainis. So, medyo marami kasi yung nagawa ko. So, ito yung kay auntie. Ouch, ang init. Ba't ginawa niya? Ito yung kay auntie. Ito sa amin. So, yeah. Just waiting. 1 hour yan almost. Let's have a look at the plants first. Okay. So, yung money plant ko, buhay pa naman. And, ito yung cabbage. Ito yung cabbage, yung row na to. Diyan pa rin sila. Yung maliit pa rin na sprouts. Actually, namatay nga sila kahapon. Buti na lang nabuhay ulit. Pero yung aking talong, walang nag-i-sprout. Hindi ko alam kung bakit. Our cherry tomatoes, still thriving. And ang kalamansi, walang tumutubo. I don't know why. So, yeah, that's the update. Ito talagang masipag tumubo. Ayan. Okay. Computer day nila today. Playing Plant vs. Zombies and si Daddy nilagyan din ng Roblox yung isang computer. So, yeah. It's my computer time too. I'm just gonna try to do more digital task cards. Ay, napakita ko ba yun? Hindi ako nag-vlog yun. Pero, yeah, may ginawa akong digital task cards for them. For counting Singapore money. Wait, I'll give you a preview. Okay. Kano lang natin ito. Yeah, I'll give you a preview. Nakakainis. Kaka-start ko lang this week nung Wentworth. Season 8 ba yun? Yeah, season 8. Tapos ko na. Bilis-bilis. Parang ilang episodes lang ba yun? Mga 10? Pitin. Tapos next year pa yung next season. Nakakainis. Sobrang cliffhanger ng ending. So, I'm watching na ngayon yung American Murder, The Family Next Door. Although alam ko na yung story nito, yung kay Shannon Watts. Yung pinatay siya ng kanyang asawa. Alam ko ni story nun, pero yung, ito kasi parang more in-depth kasi may mga videos, may mga footages yata na galing sa family ng babae. So, I'm just trying to watch it. Ayun. 10, hindi. Uy. Season 8 ng Wentworth ay only
10 episodes. So, bitin na bitin. Okay. Anyway, let me just prepare my laptop. Okay, ito yung preview nung ginawa kong cards for the 2. So, first, matching. Just drag. Just, make sure that they are familiar with the coin. Identifying the coin. And then, okay, let's skip that. And then, ito na yung adding the coins. I'm just gonna type it. 15. Same. Skip. Ito, may kasamang $1. And then ito, notes and coins together or notes and notes together. So, yeah. Tas, word problem. So, just gonna type the answer here. To them. That's it. Yun lang. So, if you're interested to get this digital task card, just go to boomlearning.com. Yan. Tapos hanapin nyo lang yung profile ko. Wait lang. Yan. Laziz Mom. Wala akong maisip na name. So, yun lang. I'll show you na rin yung mga ibang decks available if you're interested. So, meron ako nung 7 days of creation. Meron Tagalog time, parts of the body, pre-K math, English language arts. Ayan, hindi yan kasama sa store ko. V and W sound. Yan, Tagalog, around the house, pre-K, English language arts, kindergarten math. Yan, kasali. Wait, nasa na? SC and SK blends. And yeah, that's it. So, today, I'm planning to do about, Mysteries of the Rosary. If I can do it and not get distracted today, yun ang bala kong gawin. Technically, meron kaming workout ngayon sa schedule ni coach kasi laging Monday to Saturday and then Sunday yung rest. But then, since nag-commit na rin ako kay Jenny na tomorrow, 2 weeks na kaming uma-attend sa decathlon workout. Yung last 2 weeks, umattend kami kickboxing HIIT. And then, bukas, balak namin attendan yung functional training. Kasi last week, 4 o'clock kasi yung kickboxing. Tapos, 5 o'clock is yung functional training. So, last week, after namin ng kickboxing, sabi ko, i-observe natin yung functional training, kung ano yung ginagawa. And then, nung napanood namin, or nung nakita namin, is parang same siya ng circuit training na dati namin ina-attendan. Remember dati, yung may mga equipment na mga wall balls or medicine ball. Tapos, although last time, laging present yung battle rope. Pero, nung last Saturday, hindi naka-prepare yung battle rope. Pero, ganun yung same concept siya na may station. So, itong station na to, meron silang resistance band. Tapos, itong station na to, push-up sila. Itong station na to, nagbo-burpee sila. So, mix siya ng body weight and ng may equipment. So, sabi ko, parang gusto ko to, try natin next week. So, yung past 2 weeks, 4 o'clock yung pinupuntahan namin. So, tomorrow, doon kami sa 5 o'clock session a-attend. So, sabi ko, kung mag-workout ako bukas, ipapahinga ko na yung today para may pahinga. Technically, may pahinga ako nung Wednesday, hindi ako nag-workout kasi nakita ko nga din sa Decathlon website, di ba yung Wednesday workout namin sa group, doon sa coach namin, mobility, so stretching, and hindi siya
hindi siya nakakapagod na workout. So, pero, kaya yung Wednesday ko, parang tinatamad ako umattend doon sa workout namin pag Wednesday kasi nga hindi siya heart racing workout. Kumbaga, yun yung hinahanap ko. Although, sabi ko nga, as I always say, we need that. We need mobility exercises din. Pero, tamad lang talaga ako. So, yun. So nung Wednesday, nakita ko din kasi nung Tuesday night, nung Sunday night, nakita ko yung Wednesday nakapangalan circuit training. Which is yun yung natin na namin before. Pero nga, kasi nga, yung nagpo-provide dun, kasi yung mga nagpo-provide ng mga workout na yun, outsource lang naman ng Decathlon yun eh. So, different company yun. So, yung nagpo-provide dati nun, sinabi na sa amin na ika-cancel na daw nila yung circuit, wala na daw silang circuit training, kickboxing na lang. So, kaya same pa din yung coach, kilala namin yung coach, yung circuit ng kickboxing kasi sila din yung nagsi-circuit training before. So, nagulat ako, bakit nung Sunday night, nag-check lang ako sa Decathlon website kasi nga, you need to register again for next Sunday. So, pinag-usapan na namin ni Jenny, next Sunday, tayo sa 5 o'clock, yan, mag-register na again. So, nung nasa website kasi ko, ano to, Wednesday, kasi meron silang Wednesday night, tapos Saturday, Sunday. Yung Wednesday night, nakalagay circuit training. Sabi ko, bakit iba yung pangalan? Bakit, tapos yung weekend, ba-attend na namin is functional training. So, hindi ko alam kung is it the same or what. So, na-curious ako doon. So, nag-sign up ako. Tapos, nung Wednesday, umulan. Mga 5:30, 7 o'clock PM pa yung session. Mga 5:30, umulan. Tapos, ang bala ko, alis ako sa bahay ng mga 6:15 para may time pa ako makapag-ikot-ikot, tingin-tingin sa loob ng Decathlon. Tapos si daddy, inano ako, binuyo ako, na, basa, paano kayo mag-exercise, basa doon, ganyan. So, pero technically naman, pwede naman, tapos na yung ulan, tapos pag nangyayari yun before, parang they just make a way na, syempre, hindi kayo gagawa ng exercise sa sahig, ganun, para hindi kayo mabasa, pero noong time na yun, sabi ko, nag-i-start na nga matuyo yung sumilip ako dito sa amin, hindi mo natutuyo na nga yung ground, kaya mamayang 7 o'clock, tuyo na yan. Tapos wala na, nadaan ako sa buyo ni daddy, so hindi na ako nag-workout ng Wednesday. So, technically today, pwede ako mag-workout. May pahinga ako. Nakapagpahinga ako within this week na. Pero, I'm still thinking. So, yeah, and yung workout namin today ay hindi biro din kasi, look, I'm gonna show you. We need to do 10 rounds of, wait, 10 rounds. So, 15 squats, 10 push-ups, 10 dumbbell bend over rows, tapos 10 lemon squeezes. So, paulit-ulit lang yan. Pag natapos ka na dito, balik ka ulit dito. Yan. Gagawin mo for 10 rounds. So, yeah. That's madugo. So, napapadalawang isip ko kung mag-workout ako or what. Tapos, ang sakit pa ng katawan ko today from yesterday's workout. So, yeah, parang feeling ko walang magaganap ang workout today. Yun lang naman ang nafe-feel ko. Okay. Ito na yung banana bread. Looks so moist and yummy. Mainit pa. Ito yung amin. Ready na. Very good. And hindi naman siya nakadikit sa edge. So, let's give this to the kapitbahay. Guys, hindi ko na na-vlog. But I made some dessert. Oh no, merienda. Not really dessert. Nawili masyado sa microwave. I made keto brownie in a mug. So, yan. Pang thumbnail natin. Chin! May nakatala akong recipe. I used almond flour and coconut flour, and then butter, chocolate chips, and sweetened cocoa powder. Ano ba yan? Egg, baking powder. Pwede na. Yung mga pang single serving na pag nag-crave lang ako ng brownie, hindi ko na kailangan gumawa ng sobrang daming
one big batch na ang end up is ako lang yung umuubos or kami ni Zeb yung umuubos. Yummer! Ito, cooking time was only 1 minute. Pero, syempre, yung, siguro less than 10 minutes total. Kasi nagme-measure pa ako. Kinonvert ko pa yung tablespoon sa grams. Para sure. Sarap. Pwede. Pwede maulit to. Ang nagkamali ako, sa recipe kasi, unsalted butter. Tapos, nalagyan mo ng may salt sa recipe. Ang meron lang ako, salted butter. Tapos, nakaligtaan ko, nilagyan ko pa ng salt. So, yan. Medyo, alam mo yung feeling mo na parang merong off. Pero masarap pa rin naman. Sarap lagyan ng ice cream sa ibabaw nito. Pero sayang naman yung pagka low carb niya kung lalagyan ko ng ice cream. So, yeah. Nakalimutan ko palang sabihin that the sugar that I used here is erythritol. So, that's why it's really low carb. No sugar. No carbs. I know, meron pala. Low lang. Kasi nga, wala, yung flour, hindi rin siya yung all-purpose flour. So, anyways, yun lang, FYI. Guys, I forgot I was vlogging. It's ano na po, 9:40, and I'm still here doing my joyful mystery. Kasi I'm gonna do different decks for each of the mysteries. So, I am on page 14 for now. Matagal-tagal pa to. Kasi, inuna ko, wait. Para naman kung sino man ang bibili din nito, hindi lang yung basta-basta ano. So, merong, ano yung mga mysteries, and then kung ano yung, ayun na nga. Tapos, yan. About every mystery, and then nag-start pa lang ako. So yan, what is the first joyful mystery? So ito pipindutin yung button, second, third, and then later on I'm gonna do a sequencing din na yung pictures yung i-move nila, tapos isi-sequence nila from 1 to 5, ganun. So masakit na ng bato ko. At the same time, nung kanina nanonood din ako, natapos ko na yung sa Netflix na ano, yung kay Shannon Watts. Nakakairita yung asawa. Grabe siya. Anyways, so yeah, should I try to edit this tonight? I don't know. Gusto kong matapos muna to bago ko gumawa ng anything else tomorrow din, kasi mag-workout ako bukas. But anyways, I'm gonna end this vlog. Thank you guys for watching, and yeah, don't forget to subscribe to this channel and Zeb and Zac channel. So si Zac ngayon, kumbaga siguro dahil nanonood sila ng YouTube, tapos lagi nilang naririnig yung magko-comment, magsusubscribe, ganyan. Tapos tinitignan nila yung, kasi alam nila na may channel ako, diba? So one time, I was looking at my channel, nasa ano ko sa YouTube, naka-charge nga pala yung phone ko, oh my gosh. Naka-charge. Nandun ako sa profile ko. Tapos, tinanong nila ako, how many subscribers do you have? Tapos, sinabi ko ganyan. Sabi ko, do you have comments? Ganyan. So, pinakita ko, oo, meron. Sabi niya, you want to see your channel? Tapos, tinanong niya nun, sabi niya, how many subscribers do we have? So, pinakita ko, 65 eh. Noong time na yun, you have 65 subscribers. Tuwang-tuwa. Sabi niya, do they like my reading videos? Sabi ko, oh, they like it. Kaya yun. Kaya kung hindi pa ka nagsusubscribe sa channel nila, can you please, you to make them, especially Zac, happy. Pero syempre, of course, ayokong iisipin na, I mean, you know, the validation ba na,
you know, it's too early. It's too early for them. Actually, ginawa ko naman din yung channel na yun talaga for me para ma-record ko yung mga, or ma-upload ko yung, doon yung mga videos sila, yung mga activities na ginagawa nila, diba? Sabi ko, sayang. Pwedeng mapagkuhanan din ng ideas ng mga ibang mommies, kaya ako yun ginawa. Pero, yeah. Pero, natutuwa lang sila na may mga subscribers sila parang na-amaze sila sa mga paniwala. So, wala lang. You might consider subscribing to make them happy. Yeah, but as I said, it should not be the measure. It should not be the basis of, you know, alam nyo na yun, happiness for them, lalo na for the kids. Anyways, I'll see you guys next time. And yeah, bye. Thank you for watching. Good night.